Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng ground chicken with tomato sauce. And here are the following ingredients. Ating first step dito sa ating pan, nag-preheat na ako ng oil. Igigisa natin yung onion. Palalambutin lang natin to. Yan, malambot na yung ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung garlic. So, another quick and easy recipe na naman to. Especially ngayong ganitong limited ang ating resources dahil sa lockdown. Kung ano yung available sa inyong fridge, yun na lang gamitin nyo. Ang gagamitin ko, ground chicken. Pero pwede din kayong gumamit ng ground pork or ground beef. Lang natin ang paggisa hanggang sa maging brown na yung ating chicken. Dahil mince chicken ang ginamit ko, maglagay lang ako ng konting mince dinurog na ginger. Pangtanggal lang ng lansa. Kung pork ang gagamitin nyo, pwedeng wag nyo nang lagyan. Isang-gisa na yung ating chicken. Pwede na nating ilagay yung ating tomato sauce. At yung ating liver spread. Ang ginamit ko, liver pate. Kasi walang, pareho lang to ng liver spread. Luin lang natin to hanggang sa matunaw yung liver spread or yung liver pate. Pwede na natin ilagay yung mixed vegetables. Frozen yung ginamit ko. Kung wala kayong frozen na mixed veg, maggayat na lang kayo ng green beans, carrots, at lagyan nyo lang ng konting sweet corn kung meron. Kung wala, pwede namang wala na. Pamparami din kasi yan. Lalong-lalo na kung malaki ang family. Yan. Para pasok sa budget. Season ko na rin ng pepper and salt to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. Continue lang natin ang pagluto. Pwede ko na rin isama yung bell pepper. Optional, kung walang bell pepper, pwedeng wag na rin. Simmer ko lang to for 5 minutes. Ayan. Para pampadami, maglagay tayo ng boiled eggs. Kung meron kayong quail eggs, pwede din quail eggs. Tinikman ko na to, tama na sa akin yung lasa. Simmer ko pa to for another 5 minutes. Yan, in less than half an hour, meron na tayong masarap na ulam na pasok sa ating budget. Pwede na natin itong switch off. And there you have it, our quick and easy ground chicken with tomato sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!